Hey! Paparam-pam-pam! Paparam-pam-pam! Balik ko na po ito kay Angge. So hi guys, I'm Angel and welcome back to my channel. So kung bago ka pa lang dito sa channel ko, welcome sa inyo, and please subscribe to my channel and like this video and click the notification bell para updated ka sa mga uploads ko. So for today's vlog, pupunta tayo sa Los Baños, sa Dampalit Falls to be exact, and time check is 4:36 AM and mga 5 aalis na ako dito para bumili ng food naming magkakasama. And ang kasama ko ngayon ay sila Kian, which is yung mga kasama ko nung nagkambalahon kami nung lumaban si Kian. Ayun guys. So, I'll get back to you kapag kasama ko na sila. Bye! Ayun guys. Morning. Alis na ako. Ay. Ay. Ano nadidilig ako? Nagsasalita ako, hindi ko alam. Nadidinig ko talaga ako. Pero malalaman nila ako. Magkano po sa pandesal ate? Ano po, 40 pesos po. So, yun guys. Nandito na tayo kalahana. Yun yung bahay nila. Yung iba nasa may kanto na daw. Nintay ko lang si Hana, tsaka si Kian, tsaka si Albert. Kasi masyado akong maaga doon kanina. So, bumili din akong pagkain. And, madilim pa eh. 5:30 pa lang eh. So, yan. Bye! Ayan guys, kompleto na kami. Ilan kami? 10. May kulang pa isa. 11. Ayan. Kumaway ka man dito, Mark. Magay ka sa vlog ko. Magay ka sa vlog ko. Sino isya-shoutout mo? Shoutout kay Bridget, di ka sumasama. Ayan, ba't di ka daw sumasama, Bridget? Hana? Yeah. Kaway-kaway. Sino siya shoutout mo? Shoutout ko po yung nanay ko. Morning guys! Kita nyo naman, ang dami-dami namin. Otak. Nakikita nyo ba? Sana nakikita nyo. Okay, okay lang ako dito. Pasilip-silip ka ba? Okay, una na kayo. Ay, mga katulak. Nandito na kami sa Kalamba. Hindi ko alam. Tagal pa ng oras. Oh. Sige, mamaya na ulit. Hi guys. Sana nadidinig niyo ako. Nandito na kami sa Pansol. Malayo pa ba? Medyo. Oh, medyo malayo pa daw. Malayo pa.
guys. LB na. Ayun. Yeah! Ang daming bikers. Ayan. Dito na kami. Oh, mga anak. Mga anak. Dito na kami sa LB. Kuya, di din namin alam kung saan namin. Dito na po kami sa anong tawag dito? Yun dun sa sa LB. Sa logong yun. Ayun o. Sana nakikita nyo. Okay, picture lang kami guys. Tapos pumunta na kaming Dampalit. Andito tayo sa farm ko. Ang ganda naman dito. Kian, saan yung papuntang Dampalit? Ay, tinatawag na bundok. May bundukan ng bundukan. Tara dali, pwesto kayo, papapicture Wait lang. Laki naman ang farm ko. Doon nakadilot lang. Ayun guys, ang dami namin. Tay na, nagagalit na si Boss Kian. Halika na! Mag-picture na tayo mga buddy. Galit ka na po. Sorry ah. Sorry. Pasensya ka na, God bless. Ay, Kian, hawakan mo dito. Ay, hindi si Kian. Ay, hindi ka ba? Hindi si Kian. Ano ba sa... Ay, na? Ha? Hindi. Napakaro lang naman. Mamaya na may pagkakataon. Ha? Wait lang muna. Hindi! O hindi! Ay, babae ka muna! Babae ka muna! Hindi ako babae! Oh. Ako yung bigo. Ang sweet! Girl power! Uy, sumakot na! Ay, natin na! Parang ganyan mo lang. Parang makita lang tayo. Ay, Balik ko na po ito kay Angge. meron pa! Vlog takeover. Ayusin mo! Ang hirap-hirap mag-edit. Ganun. Wala mga pangit kayo. No. Guys, ayun sila. Hindi daw pwedeng pumunta sa sa Dampalit ngayon kasi ewan ko. Hindi daw pwede. Siguro kasi hindi maganda yung panahon ngayon eh. I mean, hindi naman umuulan pero sa matataas na lugar siguro. Ganda pa naman oh. Ay, ang ganda naman. Hi. Yan, stuck tuloy kami dito kasi umuulan. Ay, umuulan. Hindi pwede. Naiyak siya eh.
bawal nga pumunta dun sa falls. So, papunta kami ngayong pagsahan yata. Nabawasan namin ng isa kasi may service. Magsaserve pa siya mamaya. So, yun. Bye! Hindi natin silang habulin, guys. Kasi medyo napag-iiwanan tayo eh. Alam mo naman, mabagal. Okay. Hello! Hi, hi, hi! Hindi sila mahabol! Nahabol ko sila. Naghati. Lawak ng daan dito, guys. Nakita naman ako. Ganun saya-saya. So, ko alam. Guys, tumigil kami dito sa bae, sa may McDo. Kumain ako, nagugutom na ako eh. Saan sila? Mga pagod. Ayan. Naayos din yan yung gamit na. Ganda ng daan dito. Ngayon lang ako nakapunta. Tatanggal na yung kilay ko. Mamaya, wala na yan. Okay lang. Nakausap ko yung sarili ko. Kaya pandesal, nagdala akong pandesal para sa nila. Ako, nagutom na din ako. Naku po! Salpukan pa yun. Ganda ng panahon. Sabi namang tani uulan daw eh, pero hindi maumuulan ito. Salamat sa Diyos. So far, okay pa naman. Wala pa naman na disgrasya sa amin. So, malayan na lang ulit guys. Hindi ko alam kung okay pa to. Pero, I'll get back to you. Bye! Hello guys! Gumaw na ulit kami. And ang aming Victoria. Saan na tayo papunta, Albert? Secret ang puta. Tinatanong ng maayos. Agay, agay. Ayan. Nandito lang ako sa Patag. So walang mga kotse para makapag-vlog tayo. Ganda ng daan dito. Napakalawak. Yan sila. Yan sila. Victoria. Naghanap kami ng makakainan at baka hindi na po kami tumuloy sa pagsanhan ng mga girls. Gamit sila. And ngayon, ganda ng daan dito so far. Betcha Kells ko. Sarado kasi yung mga falls na yun. So, hello! Kakatapos lang namin kumain dito.
Hindi na kami tutuloy ng Pagsanhan kasi sarado din naman yung Pagsanhan Falls. And anong oras na? Anong oras na, buddy? Oh, alas 10? Oh, 10:15 na po. Hi, Majo. Shout out mo naman yung bebe mo. Yung? Shout out mo yung bebe mo. Shout out my bebe. Ayan. Shout out. Oh, sino shout out? Sino siya shout? Ano ba naman to? Popost ko to sa YouTube, bahala ka. Makikita yung bum mo dyan. Ayun. Papahinga lang kami dito, tapos maya-maya, babalik na kami. And Sa Alabang. Diretso Alabang. babalik na ako sa iyo! Charot! Natutunan. Alkoholan mo. Ayoko! Gusto ko safeguard. Ano, karate? Turuan ko kayo, dali. Mahabot hanggang Victoria Laguna yung kilay ko, ti. Ay, congrats! Ibig sabihin, hindi tayo laspag ngayon. So, ayun. Sayang di tayo nabasa. Sayang nga eh. Sayang yung dala namin tsinelas kasi di naman natuloy yung... Bad trip. Sarado daw yung falls. Sarado daw. Sarado din doon sa Pagsanhan kasi nandun sila CJ. Tapos sa Dampalit. Siguro kasi nakita ko kanina yung bundok, mafag. Siguro mulan dun sa taas. Tapos, syempre, pagka may ulan, Toto! Balik! Ayos kaya. Hi guys! Nandito kami ngayon sa ano? Saan ba to? Police station. Inuli si si ate Anggit nyo. Ayun na, yung police oh. Sir! Sakay ka naman sa vlog. Naka-play na to? Ingat, pare. Ay! Ang tagal nila, Aaron! Pagtangin na mo! Saan na nga pala sila, Aaron? Ewan ko. Pre, ano masasabi mo? Pagod ka na ba, pre? Pagod ka na? Tangin na, babalik pa ako din mamaya. Ang lakas mo! Kamukha mo na si CJ! Magkapatid kami. Ready J! Ano masasabi mo, Ready J? Okay lang. Okay lang. Hindi ba kayo ni CJ? Iwan na kami ni CJ. Hindi na kayo mahal ni CJ. Ikaw, pre. Malakas ka pa ba? Tangin na, Gwen nyo, patay na! Walang hawakan? Soundtrack tayo. Yung sa'yo na pamparam-pampam. Ako. Ikaw, kay Jobert. Ang bilis si kay Jobert kanina eh. Hey! Pamparam-pampam! Pamparam-pampam! Ikaw, mamaya lang sabi yan. Nasa tayo na. Pamparam-pampam! So, ayun guys. Dito na ako, kakauwi ko lang. And, dito na ako mag-outro. Thanks for watching. Sorry kung bitin na yung pabalik namin. Kasi nalobat na din yung action cam ko. And, I hope you like this video. Thanks for watching. Bye!